very lang daw. You know? So ayan mga kapsat, bali uwi na po tayo. So ayan. So bali itong kinuha nating ratan. So gagamitin natin ito mamaya dun sa may malaging bato. So ito yung gagamitin natin para makababa tayo dun sa baba. Ha? Ano? Lalay lang ako. So ayan mga kapsat, bali yung ginamit po natin ay ratan o yung tinatawag namin na uway. So napakatibay po niyan. So yan mga kapsat, baba na tayo.